Hello mga kapotpot, kamusta po kayo lahat? Sa video ng i-share ko po sa inyo ngayon ay makaka-relate po lahat ng mga gamers. Dahil ipapakita ko po sa inyo kung paano gawin ito. Kung may gaming channel ka tulad ng PUBG, ROS, Free Fire or kahit anong laro pa, sigurado makakatulong po ito sa inyo kahit paano. Ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng animated gaming overlay. Kaya kung may gaming YouTube channel ka or isa kang streamer, panoorin at tapusin mo lang ang video. Bago nga po pala tayo magsimula, promote ko muna yung editing page namin para sa mga walang time gumawa ng YouTube intro outro or kahit anong editing na kaya namin magawa. Mag-PM lang po kayo sa page namin. Mura lang po at one day delivery lang. Kaya makukuha nyo po agad ang ipapagawa nyo sa ilang oras lang. Kaya pagawa na po kayo. Promote ko na rin po yung small business ng Tita Wena ko. Sa mga MAKI at cheesy MILKY donut lover dyan, baka gusto nyo pong mag-order. Mura lang po at talagang masarap, kaya siguradong magugustuhan nyo. Ilalagay ko po sa description yung link kung saan nyo po siya pwedeng makontak. Kaya order na po kayo. Okay, balik na po tayo sa topic natin. Ready ka na bang malaman kung paano ko ginawa ang animated gaming overlay? Tara, samahan nyo ako. Sa unang steps, buksan nyo muna ang Pixel Lab. Piliin nyo lang po yung YouTube banner size. Ngayon naman po ay i-click ang shape at gagawa tayo ng bar na gagamitin natin sa gaming overlay. Ngayon naman po ay i-click ang stroke para malagyan ng border. Piliin nyo na lang po yung kulay na magugustuhan nyo. I-click nyo lang po yung transparent na icon at i-click ang export image. Ngayon naman po ay gumawa tayo ng gaming name. Sa pagpili ng font, kayo na po bahala sa magugustuhan nyo. Piliin nyo lang po ang kulay na gusto nyo. Sunod naman po ay i-click ang stroke para malagyan ng border. Kapag okay na po ang lahat, i-click nyo lang po ang transparent na icon, export image, at piliin nyo po ang ultra. Ngayon naman po ay gawin ang social media name natin.
Kapag okay na po ang lahat, i-click nyo lang po ang transparent na icon, export image, at piliin ang ultra. Ngayon naman po ay buksan na natin ang KineMaster app. I-stretch nyo lang po ang main layer, depende sa haba ng gusto nyo. Piliin nyo lang po ang kulay na lime green. Sa sunod na layer ay ilagay nyo na po ang bar. Ang susunod naman po ay ilagay nyo na ang background na gusto nyo. Sundan nyo na lang po ang gagawin ko. Ngayon naman po ay lagyan na natin ng overlay animation. Piliin nyo na lang po kung ano ang magugustuhan nyo. Ipantay nyo lang po ang mga layer sa main layer. Ngayon naman po ay ilagay na ang gaming name natin. Ang susunod naman po ay ang logo natin. Kayo na lang po ang bahala kung saan nyo gusto ipwesto ang logo nyo. Ang susunod naman po ay ilagay na ang social media name natin. Ngayon naman po ay lagyan na natin ng overlay animation ang logo. Piliin na lang po ang animation na gusto nyo. I-trim nyo po ng 2 seconds ang animation tulad ng gagawin ko. Ngayon naman po ay i-click ang duplicate at ipwesto ng hiwalay-hiwalay. Ginawa ko po yan para nawawala ang animation. Huwag nyo na lang po ilagay sa pinakadulo ang huling animation para hindi magdoble kung magdudugtong tayo. Kapag okay na ang lahat, i-click nyo lang po ang export. Ngayon naman po ay subukan na natin. I-click ang media at piliin ang video na gagamitin mo. Ang sunod naman ay ilagay na ang gaming overlay na ginawa natin. Piliin nyo lang po ang full screen. Ngayon naman po ay i-click ang chroma key at sundan nyo lang po ang ginawa ko. Ganyan na po ang kakalabasan niyan.
Pwede nyo pong mai-adjust ang video katulad ng gagawin ko. Kapag kulang ang gaming overlay, i-duplicate nyo lang po, katulad ng gagawin ko. Ulitin nyo lang po hanggang sa matapos ang video. I-trim nyo na lang po ang sasobra. Kapag okay na ang lahat, i-click nyo lang po ang export. Napakadali lang po ng steps, diba? Kahit beginner lang na katulad ko, ay kayang-kayang magawa. Okay, dahil medyo marami na nga po pala mga nagpapa-shoutout at pa-plug na channel nila, shoutout moment muna tayo ngayon. Mega shoutout kay Athena Grace. Mega shoutout kay Jesseline Lescabo. Mega shoutout kay Black Roses. Mega shoutout kay Jamila Lopez. Mega shoutout kay Ravian Tan at Kurt Van de Castro. Mega shoutout kay Stepe Saligumba. Mega shoutout kay I Am Fiona. Mega shoutout kay Charlene Panis. Mega shoutout kay Kiara Macandog. At mega shoutout sa pinsan kong si Marcus PHY2. Yes guys, isubscribe at supportahan nyo rin yung mga channel nila. At tulungan nyo po kaming mga small YouTubers na lumago. Maraming salamat po. Para sa mga gustong magpa-shoutout at magpa-plug ng channel nila, just comment down below at i-promote natin ang channel mo. Sa mga small YouTubers na katulad ko, tara, magtulungan tayo para sabay-sabay tayong lahat sa pag-angat. So dito na nga muna tayo magtatapos. Abangan nyo pa po yung mga next kong video. So don't forget to subscribe, like, and share. At pakilike na din po yung Facebook page ko. And follow me on IG. Salamat po. Good vibes lang. Bye!